Hello! Kumusta kayo lahat? Kumusta tayo? Dito naman tayo. Ang ating topic ngayon, balik tayo sa aking power station na Dikis. Itong Dikis na power station, marami kasing nagtatanong tungkol sa paano mag-charge ng solar. So ito matagal, mga 7 months. 3 months pala, sorry. Magpo 4 months pa lang. Ganda ito. Okay. Matagal malubat kasi ginagamitan ko ito ng mga 30 watts. Ito, yan, mini stand fan at isang LED light. Tumagal siya, abot siya ng 6 na oras, mga 6 hours and 30 minutes. So okay, maganda ito. So ating topic ngayon ito, kasi maraming nagtatanong paano o ano ang dapat gawin sa pag-charge ng solar. So okay, umpisahan na natin. Okay guys, umpisahan na natin. Una nating basahin ang tanong ni at Margandi 341. Tanong niya, pwede kaya lagyan ng extension cord para sa camping yung ilaw ko at ifan CP adapter? Okay, pwede naman kahit kasi 300 watts yan, so kaya niya. Huwag lang natin ilampas ng 300 watts ang ating i-load, kasi pwede nang masisira ang ating Pag mag-overload, pwedeng masisira. power station kapag lumampas ng 300 watts ang ating i-load. Mga 200 watts lang ang pinakataas, or 150, okay na yan, pero mas madali siyang malubat pag mataas ang ating i-load. Okay, so ito ang ating power station. Okay, at ito ang kanyang power adapter pag mag-charge tayo sa grid, sa distribution utility. At itong pangalawa, sabi niya dito, sir, ilang oras po i-charge using solar panel, and pwede po ba yan while charging gagamitin? At ito, pag ang gagamitin natin sa pag-charge ay ang solar, nagdepende yan, kasi ang kanyang previous na solar panel maliit lang, 12 watts lang ang kanyang previous. So mas maganda meron tayong additional na 60 to 100 watts para malakas ang kanyang pag-charge. Okay, so dito tayo sa ilan pang tanong.
Okay. Ito si at family movie bonding 8126. Okay. Ang galing ng ano ha? Ano na po balita sa power station nyo? Okay pa po ba? Pwede ba gamitin kahit naka-charge sa solar? Okay sir, pwede. Okay, try natin. Okay. Sir at family movie bonding, ating itry. Okay. Ito ang ating kita ko sa inyo ang previous niya solar. Yan. 12 watts lang yan. So mas maganda, meron tayong additional 60 to 100 watts. Okay? At maganda kasi walang indicator pag solar ang ating gagamitin. Mas maganda, meron tayong ECC, Solar Charge Controller, kasi meron siyang indicator yan. Diyan, makita natin na nagcha-charge. So ating try. Pakita ko sa inyo. Okay? So ito no, sa power adapter yan. So ito ang kanyang crown jack. Ini-extensionan ko lang ang wire. So i-choke. Okay, sandali lang ha. Okay, ito off yan. So i-choke natin ang sa charging line. So yan, kita natin sa solar charge controller meron siyang 12.6. so kapag atin yang i-connect ang solar, magcha-charge yan. Okay, sandali lang. So ating ilagay ang wire ng solar. So yan. Okay, kita nyo ba? Nag-charge na siya. So mas maganda pag mag-charge sa'yo, lagyan natin ng solar charge controller para makita natin ang kanyang situation. Oh, yan. So mas maganda. So sabi ini sino to? Ano to? Ni at family moving bonding, pwede ba gamitin kahit naka-charge sa solar? Pwede sir, pwede. So ngayon nag power off pa ang ating power station. So ating i-power on. Okay, power on natin. Yan. So i-power on natin ang output ng AC. So yan, meron na. So
pwede gamitin yan. Okay? Itong mini stand fan. Itong mini stand fan ang ating gagamitin. So, i-unplug ko muna. Transfer ko dito. Transfer natin dito sa power station. Okay? Okay? Ito na ang plug ng ating mini stand fan. So, i-off ko muna. Choke natin. Yan, choke na. Okay, ito ang switch. Power on natin. Okay. Okay guys. Pwede gamitin natin kahit naka-charge. So, okay na at pamili. Moving banding. Nasagot ko na ang tanong mo. At ito, nagcha-charge yan. Nagcha-charge. Diba? Nagcha-charge. So, okay. Nagpa-function pa. Gamit pa ang ating mini stand fan. Yan. So, dito muna tayo sa next na tanong. Isa lang. So, ito. Tanong ni at Miss Kai. Miss K or Miss Kai 8040 2 weeks ago. Pwede po bang gamitin while charging sa solar yung power station? Okay, pwede ma'am. Ngayon naka charge na ito sa solar at naka-on. Gamit natin ang mini stand fan. So, ito ma'am, pakita ko sa iyo, naka-on. Yan. Kasi wala lang siyang indicator sa pagcha-charge ng solar. So ito ma'am, ang solar nagcha-charge ito ma'am. Yan. Okay ma'am. Pero mas maganda ma'am, additionalan ang solar panel. Kasi maliit lang yan, ang wattage yan 12 watts. Mas maganda 60 to 100 watts. Medyo mabilis na siya mag-charge. Okay? At yan ma'am, ang naka-on yan ma'am na yan. Gamit ang mini stand fan. So, okay na ma'am. Sagot ko na. Okay. Sagot ko na ma'am ang tanong mo. So, dito naman tayo sa tanong ni Kalang. Months. Okay. Hello mga power solar Kasyon Arctic. Hingi ako sa inyo ng pasensya kasi matagal na kayong nag-comment pero bago ko lang ito na nabasa kasi busy ako sa aking solar system. Pasensya na po. Sorry. Okay. So ito ang tanong ni at Xiao Pablo. Paano malaman kung nag-indicate na charging na siya sa solar panel? Okay sir, yan ang ating problema dito sa ating DKS kasi wala siyang indicator na nagcha-charge siya. So sa akin sir, ginamitan ko ng ECC solar charging controller para makita kung nagcha-charge ba siya. So ito sir, pakita ko sa iyo.
Okay, sir. Yan. May power on dito ngayon, sir. Power on. Okay, yan. Nagamit ang mini fan. Yan. Okay. So, naka-charge ito ngayon, sir. Naka-charge ito ngayon, okay? Ang ginagamit ko na solar panel, yung previous niya, na 12 watts, yun. Yan. So, mas maganda, mas mataas ang watts ng solar panel na ating gagamitin. Additional lang natin ng 60 to 100 watts, mas maganda. Okay? Kasi nagamit yan, sir. Nagamit, okay? Pag mataas ang ating solar panel, mas malakas ang iyang charging. Okay, sir? At dito naman tayo sa tanong ni at J. Arcabrera 7321. So, sabi niya dito sa kanyang comment, "Hi boss, na-try nyo na ba po bang i-charge yung power station via solar?" Okay, naka-charge ngayon, Sir J. Naka-charge ngayon sa solar. Hindi po ba masisira since 20 volts yung solar? Ilang oras po inaabot if full charge na? Okay, pag itong maliit lang ang ating gagamitin na solar cell, sir, itong 12 watts na previous sa ating pagbili, tagal ito, sir. Pwede 10 hours pero wala ng araw niyan. Mas maganda, sir, additional na natin ng 60 to 100 watts na solar panel para malakas ang kanyang pagka-charge. Pag meron siguro kang 100 watts na additional, sir, mga 5 hours siguro. Pag hindi lang kayo naglo-load, pwede na siyang full charge. So, ngayon, additional lang ko ito ng solar na maliit lang, mga 15 watts. Pakita ko sa inyo kung paano ang sitwasyon niya sa pag-charge. Okay, Sir J, natubag ko na ang iyong pangutana o tanong. At meron pa ba? Tingnan ko, meron pa bang nagtatanong? So, ito 3 weeks ago. Sabi niya dito ni at user GQ6Q4XD6Q. Galing. Okay, sir. Sir, user. Sabi niya dito, sir, paano mag-charge nito? Dapat ba naka-power on or power off ang unit? So, okay, sir, user, pwede maka-power on, pwede maka-off. So, mas madali siyang mag-charge pag naka-off. So, okay, sir? Ito naka-on ito ngayon, sir. Okay, yan, nag-charge ito sa solar. So, ibalik ko muna, sir, ha? Yan. Nagluluto tayo ng mini stand pan. Okay, sir? Yes, sir? Yan, ang mini stand pan. At ito, mas maganda, sir, kung mag-charge tayo, lagyan natin ng ECC, Solar Charge Controller. Dahil meron na tayong makikita na mag-i-indicate kung nag-charge ba siya. So ngayon, sandali lang, mga additionalan ko ito ng solar panel na 15 watts. Ating tingnan kung mas malakas ba siya. So yan, function yan, sir, nag-energize yan dahil meron tayong load na mini ceiling fan. So yan na siya, taman. Ito, sir, maliit lang, ha, 12 watts. So additional lang ko yan ng 15 watts. Okay, okay, at ito pa tayo. Mayroon pa bang last na tanong? Tingnan ko. Okay, mayroon last 2 weeks ago. At ang kanyang pangalan dito sa kanyang profile at Chingalikan Do 6011. Galing naman. Sabi niya dito, kaya ba niya laptop? Siyempre, kaya. Maliit lang yan ang laptop, sir. Our mom. Kasi ang laptop,
labing taas o labing mas mataas ang wattage sa laptop sa kanyang power adapter, nasa 60 watts paubos okay, 60 watts paubos ang kasagaran ng mga supply power adapter sa laptop. Kaya ma'am, bisag dalawa, tatlo pang laptop ang gamitin mo, pwede. Okay ma'am, Chinggalikan do 6011. So ito na siguro ang last. So aking try, dadagdagan ko ng solar. Okay, at ito ang idagdag ko na solar. Okay, 15 watts ito, 15 watts. Okay, X muna. Okay, isinag muna. Steve, ito ang sa negative. So para for sure i-reading sa tester. Okay, positive. Okay, yan 21 volts, 21.2, 28, 27. So lagyan natin. So ngayon ito dalawa na, medyo mataas na siguro ito, positive, negative. Yan, ay okay, kasi yung isa 20 lang ang isa. So ang tumaas nito ang kanyang amperahe kasi parallel. At yun ang obserbaran dito sa pag-charge. Okay, so okay guys, tumaas na ang kanyang pag-charge. Naging 30 na siya. Okay, pakita ko sa inyo. Yan, 13 volts na siya, di ba? Kanina 12.8, babalik siya sa 12.7. So ngayon meron na siyang additional, at least tumaas ang kanyang voltahe sa pag-charge. So medyo mabilis na konti. Okay, okay mga ka-Junartech, yan. Nagpa-function pa yan. Okay, at dito naman sa kanyang power adapter, tanggalin muna natin itong sa solar. Ay, pakita ko sa inyo ngayon ang, kasi meron itong power adapter. Okay, ito ang kanyang power adapter. Yan, 50 to 60 Hz, 5 ampere. Okay, so pakita ko sa inyo ang mas maganda ito ang sa distribution utility. Pag ito ang ating gagamitin kasi mayroong indicator, meron siyang indicator sa pag-charge. Okay, aking i-choke, aking i-power on. Yan. Okay, power on na ito guys. Ito ang indicator niya, green. Pag i-choke natin ito sa power station,
Pag hindi pa full charge ang ating power station, magre-read ito ang kanyang light indicator. So yan plug natin. Okay, so ito ating power adapter. Choke na. So yan, nagre-read siya. So meaning ito ang sa distribution utility sa power adapter niya. Pag mag-charge tayo, mas okay siya kasi meron siyang indicator. Pag ma-full charge ito, magre-green ang kanyang indicator. So pakita ko sa inyo guys, ha, kita ko sa inyo ating sa Bisaya pa, wato na to na ma-full charge siya. So yan plug ko itong ating load para madali siyang ma-full charge. I-off ko muna. Okay, okay yan. I-power off ko na lang ang ating load. Ito magre-green ito para ma-full charge na siya. I-pause ko muna. So antayin lang natin. Pag ma-full charge na ito, magre-green na ang color nito. Okay, so medyo hindi pa siya napa-full charge, medyo matagal. So ulitin ko lang, akin i-pause ang record para makasave tayo sa oras sa record. Okay, so medyo matagal guys. Power off ko muna guys, ha, para madali siyang full charge. Okay, power off na siya. Mas maganda guys. Okay, nag-green na guys. Pag na-power off ko, green na ang kanyang color. So meaning full charge na ito guys. Full charge. Okay, Las 11:51 sa non-break. So hanggang sa sunod guys, kita-kits ulit. Bye bye.